Pinoy Bus Driver TV. Ganda na lang sa driving na Kapugod Pero kay sa Maynila Amaris ko dito kayo gaya kagaya no kasi nakala dito nakala magawa ko sa Rumaka punong-puno na yan gaya kagaya Luzon Mr. Simbahol
highway, Pagkawayan.
Yan, Mustang. Ako. Di ba?
wala na din yung pulis sa lugar. Kaya na ba yun? Putol-putol sa puwita natin.
pag
mo lang yan. Ah. Kaya pala tinahali mo mga bus, dito pala ang traffic. Patay ka, sumalubong ka pa dyan.
traffic. Sir. Dito pala mag-traffic na naman. Pagkat sa rin.
traffic. Sa barangay Sibukan. Siguro wala ng traffic ito.
sila ang pinakamahaba. Sige tayo. Taisan. Dito lang. Dito lang traffic dito sa Taisan. Barangay Taisan. Okay. Oh, mahaba na rin yan. Gusto eh.
bang Tara si Pokot? Si Pokot, Tara. Walang Tara? Tara Bicol. Hindi, Tara Pangasinan.
Banan. Camar Resort. Patay. Wala mga nag-ibon. Kaya nag-ibon. Kung sila bumangga. Ibanan meron? Wala. Tuloy ang laban. Okay. Sarap pa yun sa ano. Sarap na yung opisina. Makapos. Dito na natin maganiko. Wala na lang sa kampinan doon. Dito na tayo lipat. Gising na ang lahat. Mag-CR kayong lahat. Kaya ang kasunod nito, McDog susugo na. Meron pa tayong 4 na oras na lalakbayin. McDog susugon. O, sige na po, gising na kayo lahat, gising.